Hi guys! Welcome back to my channel. Guys, excited akong i-update pala sa inyo, ipaalam sa inyo na nasa 560 plus subscribers na tayo. Yay! Kalahati na lang guys, road to 1k subs na tayo. So kung ikaw, bago ka sa channel na to, please don't forget to hit that red button, the subscribe button. Pakiclick na rin yung bell na nasa tabi niya para ma-notify ka every time na mag-upload ako ng new videos. So guys, please subscribe. Free naman po yun guys. Please subscribe. Subscribe na kayo guys. Subscribe! Jastine Delfin. Yeah. Hi guys! For today's video, mag-review tayo ng Skmei smartwatch brought to you by Skmei Philippines. Ito, i-review natin to. Ang smartwatch na to from Skmei Philippines. So, what are we waiting for? Let's get started. And 3, 2, and 1. This is it guys! Mag-unbox na tayo. Sa wakas may box ngayon tong shinip natin. Hindi siya naka-plastic. So, let's get started. So, guntingin na natin to para makita na natin kung anong nasa loob. Guys mag-ingat sa gunting. Haha, sa mga batang nanonood dyan, ingat po tayo sa paggamit ng gunting. Patnubay ng magulang ay kailangan. Char! Oh, pero hindi joke yun, totoo yun. Ayan na siya guys! Yan. Skmei box. Skmei may Chinese something. Nga pala guys, kung gusto nyo makasure na original Skmei watch ang mabibili nyo, punta kayo sa website mismo ng Skmei Philippines. Para hindi peke mabili nyo. So, buksan natin. Ooh. Inside the box, there is another box. Ayan. All white lang siya, yung box guys. Then, yan parang shining, shimmering yung print ng letters. Guys, yung texture ng box parang sa cellphone. Matigas siya. Buksan na natin. Ayan na siya, ang ating Skmei smartwatch. Alam ko semi-smartwatch lang to eh. Yan, tingnan natin. Mamaya na yan, finale. Let's dig deeper muna kung anong nasa loob ng ating box. As you can see, ayan, meron tayong manual, of course. Hindi nawawala yan. User manual. Then, merong Skmei warranty card. Ayan guys, malaman nyo pag original talaga, pag may warranty card. Okay, tabi muna natin to. First, syempre, ang manual muna ang ating titingnan para alam natin kung paano i-set up ang ating smartwatch. Diba? Then, this is it. The watch, guys. I-open na natin. Actually, guys, hindi naman siya mukhang smartwatch, no? Ayan. Tanggalin natin. Tingnan nyo mabuti, guys, kung ano yung mga meron dito para alam nyo, pag bibili kayo, yun yung mga hahanapin ninyo. Ayan. Tanggalin natin tong plastic para makita natin yung beauty ng watch. Meron pa to sa harap. Tanggalin lang natin. Be careful na wag magasgas. This is it! Ayan siya guys. Hindi siya mukhang smartwatch talaga. Mukha lang siyang, yung ordinary lang siya na watch. Kung titingnan natin mabuti, ang smartwatch na to is gawa sa plastic material, smooth plastic rubber material. Ayan. Maganda naman yung quality guys. Tingnan natin yung back area. Sa back area may kita mo na ayan, water resistant 580 mAh, then battery code of CR2430. Yan yung code ng ating battery. Then next is, bakit nga ba tinawag na smartwatch ang relo na to? Hindi naman siya touchscreen at hindi rin siya mukhang smartwatch. Well, yan yung alamin natin guys.
So this smartwatch, guys, has 4 main buttons. The light, start, mode, and reset. Sa mode button naman, guys, makikita ninyo ang date, pedometer, calories, distance, alarm, and stopwatch. Sa lower part ng ating watch, makikita ninyo ang mga icons ng call, message, and camera. So, paano natin ito magagamit? Well, Bluetooth is the answer, guys. Well, first, kunin muna natin ang ating manual. Sa likod nito, makikita natin ang dalawang QR code for iOS app and Android app. Then, i-scan lang natin para ma-download natin ang app na to, para ma-connect na natin ang ating smartphone. At dahil Android user tayo, syempre, ang Android app na QR code ang ating i-scan. Yan, i-scan lang natin, guys. After scanning, yan, nag-connect na. Then, upload lang natin. Ano kayong app na to? Sports Plus. Yon, install lang natin to, guys. Then, wait for a moment. Downloading. Yan na, nag-start na siya mag-download, guys. Mabilis lang. Up. Ayan na, installing. Open na natin, guys. Ayan. So, nangingi siya ng mga personal info. Like, yan, gender. So, syempre, lalagay natin female ako, diba? Uy, female ako. Tanggapin mo! Ayaw ito maniwala. Okay mo. Yan. Then, avatar. Syempre, lalagay natin yung name natin. Jastine. Jastine. Yan. Then, birthday. Height. Ay, wait. So, kailangan dito ng birthday, guys. Syempre, hindi ko na ilalagay. Syempre, malalaman yung edad ko, eh. Mamaya na natin set up to. Birthday, yung height, yung weight, target step, distance unit. Ayan. Yan yung mga laman. So, let's check the app interface. Well, makikita natin dito ang steps, which is pedometer, the distance, and calorie. In short, monitoring tong app na to, guys. Amazing, diba? So, i-connect na natin ngayon, guys. I-on natin yung Bluetooth ng ating smartwatch by clicking the start button, the light button for 2 to 3 seconds. Then, makikita ninyo ang Bluetooth icon na nagbi-blink. Ibig sabihin, searching. Then, punta tayo dun sa app natin na na-download, which is the Sports Plus. Dito sa app, yung may 3 lines yan, pindutin lang natin. Then, punta tayo sa Device Management. Yan. So, click lang natin, guys, ang Search to Bind. Yan. Nag-start na siyang mag-search. Allow lang natin yan. Click again. Search again. Yan. Pag nakita natin yung X-Watch yan, i-connect natin. Let's click lang that. Yan. Device initializing. Up. And that's it. I think connected na tayo. Ayan. As you can see, guys, yung Bluetooth icon sa watch natin is stop blinking. Ibig sabihin, nag-bind na kayo ng smartphone mo. Ready to click. Dahil connected na tayo, let's try to call, text, and capture. Let's see kung anong mangyayari at kung effective ba talaga tong semi-smartwatch na to. Ayan, first sa call, as you can see, kung may tumawag pala, magbiblink yung call icon natin. So, which is mariremind tayo. Pag nakatago ang phone, ayun, nagbiblink din siya. Ayos, diba? The next. Makikita natin yan, guys, kung magbiblink ba siya pag may nag-text. Ayan, nakita nyo, nag-blink nga siya. Amazing, diba? Uy, mahal ko. Okay. Then next, let's try to capture. Pag nag-capture tayo, guys, pupunta lang ulit tayo dun sa app. Then, click lang natin yung camera icon, button, ganun. Then, let's see.
So, gagamitin natin parang remote to, yung ating start button. Yan, capture lang natin. Yan, ang galing. So, this guys, pwede mo siyang gumamit ng tripod, kunwari groupie, then, ayun, gamit yung smartwatch na to, makakapag-picture tayo. Ayan, dami kong nakuha, diba? Ang galing. Nagustuhan niyo rin ba, guys? Love it! So, what do you think about the smartwatch, guys? About that Skmei watch, semi-smartwatch. Ang tanong, magkano ba? Well, I bought this one for 1,499 pesos. Naka-sale kasi sila, guys. Original price niya is 1,799. Free shipping po siya. Or you can just simply visit their website. It's Skmei Philippines. Ilalagay ko sa description box below ang link. And that's it for today's video, guys. I hope nakakuha kayo ng idea kung paano ginagamit tong Skmei smartwatch na to. And kung gusto nyo rin bumili. Guys, don't forget to subscribe to my channel. Hit the notification bell para updated kayo sa mga new videos ko. Again, guys, thank you so much for watching and see you in my next video. Bye! Jastine Delfin. Yeah.